Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Sa video na ito mga idol, i-unbox natin tong bagong bili ko na cellphone na Vivo v27. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
masasabi ko lang sa bago kong bili na cellphone mga idol, itong Vivo v27, ay napaka-astig talaga. Kasi napakanipis lang talaga niya. Tapos, sakto lang din ang bigat. At sa camera naman, masasabi kong ayos na ayos talaga. Kasi ang luma kong cellphone, ito yung Poco X3 Pro. Okay naman ang camera nun, kaya lang mas okay talaga ang camera nito. At sa video quality naman, na sinubukan ko kanina, ay masasabi kong sobrang ganda. Kahit sa gabi. Kasi gabi ako nag-video eh. Nakita ko talaga ang ganda ng kuha ng camera. At ang stabilization niya mga idol ay sobrang ganda. Napaka-smooth. So maganda to sa mga nagbabalak dyan na mag-vlog. Ito magandang gamitin mga idol. At sa selfie camera naman ito ay talaga namang napaka-okay. Di ko pa lang nasubukan itong aura light niya, pero kung gusto niyo subukan ko ito mga idol, paki-comment lang dyan sa baba. At pagdating naman sa kanyang fingerprint na scanner, napakabilis din. Oh, natin. Sobrang napakabilis. Sobrang responsive mga idol. Talagang napabilib ako sa cellphone na ito. At pagdating naman sa display mga idol, sobrang ganda din. Sobrang ganda ng display. At napaka-smooth. Napaka-smooth. So sa nagbabalak na bumili ng cellphone na ito, okay na okay pang vlog talaga. At kung ang presyo naman ang pag-uusapan mga idol, nabili ko to sa halaga na 1,699 real. Kung i-convert natin sa piso, dito kasi sa Saudi to, nasa mga 25,000. So hanggang dito na lang tayo mga idol. Kung mayroon kayong katanungan about sa cellphone na ito, paki-comment lang dyan sa baba at susubukan kong sagutin. Para sa sunod nating video mga idol, masalamat.